Manda mga badi, kay tingapit natin banyapon. Pangagsa ta. Ano yung akong lutuon karon. Nagpalit pa o pinakbit o atsal kulang ani pinakbit. Long agsa rin ko. Nagtirada pag kung agma badi. Sukod-sukod. Diba? Mga badi. May baboy. Pinakbit. Saka mga regalis. Mga badi. Magluto tayo ng pinakbit. Sada yung basketball na. Ahos. Sibuyas. Atsal, yapin na ng atsal mga badi. Sama mo na yan ang mga atsal. Saka ang subak. Subak natin. Toyo. Konting suka. Black pepper. Lalagyan natin ng tubig yan mamaya. Lagyan natin ng tubig mga bali. Ano muna natin pala pabukal. Pakulo natin, pakulo. Pag kumulo na to, saka natin lagay itong pinakbit natin. Pinakbit. Tapos kumulo na to mga bati. Timplahan na natin. Asin. Timplahan natin ng asin. Tansya-tansya lang.
Ito na mga buddy, lagay na natin yung pinakbet. Yes man. Haha. Mulo na kasi mga buddy. Lagay na natin yan. Ganyan lang. Pagluto ng mga pinakbet mga buddy, simpleng-simple lang. Pili ka lang ng konti ng baboy, atsal, sibuyas, ahos. Ganyan, okay na yan. Yan lang. Bili nga ng 50 pesos na karne. Saka 1 kilo na pinakbet, atsal, ahos, sibuyas. Yan lang. Masarap na to sa hapunan. Ulam namin sa hapunan mga buddy. Nakapagluto na naman si Bombits Vlog. Pero ang tunay na pangalan, Ryan. Yeah. Tingnan natin mga buddy. Baka ano. Oh, sarap. Oh yeah. Oh yeah. Sarap. Dito na pagluto mga buddy ng pinakbit. Simple lang. Ba? Wala pa. Hindi pa luto yung kalabasa. Okay mga buddy. Parang luto na to. Luto na to mga buddy. Okay na. Finish. Pinakbet. Easy cooking. Mga buddy. Pinakbet. Thanks for watching.